Let's go. araw mga bay. Ah. Itong gagawin natin ngayon ay pangatlong tutorial tungkol sa SQL, no, para sa mga beginner na programmers. So, simulan na natin. So, ang topic natin ngayon ay paano mag-create ng stored procedure. So, last time, ang ginamit natin na database from SQL Tutorial 1 hanggang 2 ay db underscore student underscore reg. No? So, yung pangalawang tutorial natin ay nag-create tayo ng views. So, anong ko lang ha, no? previews of so views. So, views, for example, ito yung nagawa natin, no? So, itutuloy lang natin yung hindi pa natin natagal sa views. Tapos, proceed tayo sa procedure. Bali, sa views, halimbawa, nakapag-create kayo. Ayan na. So, gusto nyo magbago o burahin. Pwede nyo burahin. No? Just, just click and right click. And then, delete. So, pwede nyo rin kopyahin yan. Uh, ah, halimbawa, mag nyo kopyahin yung, yung code niya sa loob. Pwede. So, just script view as. Select nyo lang yan. Then, mamili kayo kung anong gusto nyo. So, kung kukopyahin nyo lang yung, yung code. So, select nyo lang yung new query editor window. So, ayan siya, no? So, ito, pwede itong kopyahin. And then, i-back up. So, ayan siya. So, pwede nyo kopyahin yan. As a backup source code. So, proceed na tayo sa stored procedure, no? So, punta tayo sa programmability. So, to Ang ah, nga pala, based sa experience ko, kaya ako ginagamit ang stored procedure, is wala tong, ang stored procedure kasi wala itong pinagkaiba sa views. So, kung meron man ka, uh, mas advanced si stored procedure, kasi dito, uh, meron siyang ano eh. So, dito ko ginagamit ang mga pivot tapos ano pa ba uh, insert update insert with inner join so yung mga nababanggit ko ng mga video advance uh, itatackle natin yan next uh, tutorial so gagawin mo natin ngayon is kung paano mag-create ng stored procedure ng tama so halimbawa uh, ang ang ano gagawin natin ngayon ay single procedure no so okay wag na mo Ah, uh, ignore muna natin 'to si views. Si views ay pang-report. Okay. Pwede naman mamimili kayo kung gusto niyo yung views ang gamitin niyo or store procedure. Pwede. Halimbawa ngayon gagawin natin ay uh, single procedure, no. So single procedure ibig sabihin noon single lang siya pero multiple para sa akin na Single lang siya pero multiple yung function niya. Okay? So halimbawa student rig student student oh, sige ganito ko na lang student info underscore info so ito yung ano niya no Store procedure so papalatandaan ko siya sp so sp so student info so okay and then okay ano natin to so for example ah uh, dito magki-create ako ng variable no so action action meaning Ah, uh, ito yung command natin no kung anong type siya halimbawa action ang action niya ay select oh, so select yung may trigger niya Or halimbawa action student report report so yan so halimbawa ang gagawin natin ay action in bar car. so in bar car so halimbawa 5 uh, uh, characters lang tayo o 10 sige 10 Okay. So, laging tatandaan, lagyan natin ng equals to null. Why? Bakit ko nilalagyan to ng null? Para kahit walang supply yan, hindi mag -e error ang store procedure. Okay? And then, halimbawa, action ko. So, begin. Halimbawa. So, bibigyan ako. Halimbawa, itong sa views ko, kunin ko. So, ito yung halimbawa, ah uh, kunin ko design. So, last na, ano, ito. So, so kukopyahin ko lang yan. Kukopyahin ko siya. Bawa. So, ilagay ko siya dito. No? So, pwede naman. Ito, hindi ko na to, ano, hindi ko na to gagalituhin. Pwede ko na tawagin agad si views derecho, no? Halimbawa, ito. O, ayan. Pwede ko na tawagin. May, may ginagawa na akong views, eh. Pwede na. Gan ganituhin ko na lang siya. So, gamitin natin yung views na lang natin para mas maayos. Yan. So, halimbawa, ganyan. Then, execute muna natin. Mm -hmm. So, okay na tayo. No, so, gagawin natin yan. Halimbawa, itong views na to ay report. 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 So, ayan kopihin natin to gawin natin tong report so action halimbawa yung action niya uh, action if equals student halimbawa student student halimbawa, report ah uh, yan halimbawa lang yan ha so dyan siya papasok okay Ops, why, why, why? So, ah, okay, alter dapat to. Kasi na-execute ko eh. So, meron na siya. Okay, so, ayan na siya. No? so, I-run natin, papakita ko sa inyo kung paano paganahin ito, no? Oh, so, punta tayo dito. Ah, okay. XC. x, okay. And then the parameters at action. Oh, action. So, ayan. So, action equals halimbawa, ito kopyahin natin 'to. Ito. ito. Oh. So, tingnan natin. Okay screen uh, ano string format ganyan siya sa so, tingnan natin up ah nakalimutan ko kung paano mag-style nito ah Expect. so ah mm. halimbawa, ah, try ko nga ito. Could not find. Aha! Bakit could not find daw? Alter. Ah, okay. Gits ko na kung bakit. Nakamaster ako. So, sorry. So, point natin. So, laging tatandaan ni point nyo. So, ayan siya. No? Ayan yung ano niya. So, check natin bakit hindi siya nag-select pero dapat mag select 'to, 'di ba? Select. So ayan. So pwede natin 'tong i-trim pero no need to trim eh. So bigin natin, begin. Subukan natin. Tapos end. End. Okay, tapos. Uy, mali. begin tapos end Okay uh, tingnan natin kung uh, so tama so ayan So ganito siya no so ganyan 'yon So mangyayari kung kung mapapansin niyo pwede na din tong ano uh, print halimbawa uh, halimbawa kung talagang dumaan siya diyan so print natin 'yan print halimbawa uh, sasabihin natin dito sa print na itong stored procedure kung dada kung dinaanan niya no so ayan so okay so tingnan natin up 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 wow why dapat mag-print yon so ibig sabihin hindi sa dumaan dito okay okay gets ko 20 to 120 120 okay So, ganun pala yun. So, ibig sabihin, hindi siya nag-error eh. Dapat mag-error yun. Uh, bakit yung design niya, no? Uh, hindi kasi tugma, no? So, ayun. Dapat ito, lalabas din dapat ito, yung print. Check ko nga ito. Ayan. Check ko nga lalabas dapat yan eh oh, as a message so ayan no so dito puntahan natin yung message ayan so ayan yun di ba so tama tayo diyan okay so ngayon ah uh, ilagay natin sa baba okay execute ulit natin and then check natin ayan punta tayo sa message no ito yung result niya sa message so ayan napunta sa baba okay so ngayon gagawa tayo ng insert So, mayroon tayong table here sa DB student underscore rig, no? So, check natin to. Ang secreto ko dito, no? Ah, select ko siya. No? Ah, select ko siya, di ba? Kukunin ko yung mga fields na pwedeng lagyan, okay? Ayan, ayun kopyahin ko lang yan. So, since uh, hindi, kasi ako magaling o mabilis mag-type before, pero ang at saka ano, siyempre pag nagpo-program ako, ah, uh, para less error no oh wala kang isipin gaano so ito ang ginagawa ko uh, uh, copy paste no action bilbawa equals uh, insert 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 student student okay so ayan so simple magbibigin tayo begin tapos end okay then lagay natin dyan okay. so copy natin to okay so yan okay for example uh, mayroon tayong uh, halimbawa uh, insert natin siya ng halimbawa uh, hmm insert okay yan into natin into into then tanggalin natin tong kam, ano kama sa ano pinakataas kasi mali yan so ayan so since insert no kalimitan uh, dapat tatanggalin na natin to yung modified by isa simple insert lang yan so ang iwan lang natin is yung involve lang talaga so ayan siya so ayan so lagi tatandaan begin at may katumbas din na end lagi yan so ilang condition tayo one o oh, begin okay and then nag-select siya dito and then nag-end okay and then nag-condition ulit begin dito, diba sa condition yung if, tapos begin, tapos end, okay ngayon, uh, values tayo values so, ang ginagawa ko dito pang mabilisan kung pwede dito yung pang ganito lang pwede kasi dito sa alt, ano yun, yung ginagawa ko alt shift yata yun. kaso ayaw gumana, okay o, subukan natin alt control. Ayaw siya gumana. So, hindi kasi naka-enable ang ibang future nito Kaya, ganun. So, gagawin ko, lagyan ko ito. So, ito, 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 ito. Puntak sa taas, mag-create ako ng variable. So, ayan. So, mabawa, in worker, ang last ni maximum ko ay 100. So equals 0. Okay. So ito dapat parehas sila no kung anong anong naming convention mo sa t uh, column dapat yung mga variable mo sa SQL mas ganun din para mabilis ka lang makapag program copy-paste copy-paste ka lang mapa-back hanggang front end dapat parehas lang sila. So, yan ang sekreto ko kung bakit mabilis ako nakagawa ng program, no? So, pag middle, ang tamang design ng ano middle name is 2 character, no? Yung pinaka-maximum. So, tandaan nyo yan, magagamit yan sa thesis. Pag tinanong kayo, ilan dapat ang this tamang, ano, ah, ilang character dapat ang sa middle? Halimbawa, ah, pag pinagbabasihan yung, halimbawa, pisaras ako, so, Ah. Uh, pag sinabing Pisara ko so P ang ilalagay ko ganun yung pinaka first character. So simple P may iba kasi ng ano uh, tawag dito pang apelyido or middle initial na dalawa, ng dalawa. Kaya halimbawa ah uh, uh, D di, Dila tapos cross. 'di ba So, ayan mga ganun. So, embarkar. So, pero nasa sa inyo kung gusto niyo, alam mo, ilagay niyo dito max para walang problema. Pwede naman. Ang purpose nito no, uh, ko ulit, uh, ang purpose ng nal na kung bakit nag-assign dito ng nal para hindi mag-error no, kahit hindi natin siya supplyan. Okay? Medyo tandaan lang natin yan. So, ayan. And Varkar. So, gender. So, ilan ba yung karakter ng gender? Okay, pwede mong gawing sampo. Baka, baka kalaunan, eh, magkaroon na ng panibagong gender. So, status ano bang status natin bit no so bit oh, equals 0 ayan dito ah, tanggalin natin to oh bracket na yan sa so, okay. akin scripted by syempre barcar yan pwede naman barkar Nasa sa inyo na yon pero ako kasi ito ginagamit ko Ababa, uh, same lang sila ng ano, username. So, 100. Or oh, last, uh, first name, last name, gano'n. Parehasin natin kasi pwede naman kasi ano eh. So, created date. Created date, uh, gawin natin ay uh, eh. date time. Okay. Equals null. Equals null. So, tapos na ba tayo? Ah, ang pag-create na tayo. So, execute natin. Anong sabi? Gender daw. Gender. So, gender. Invalid column name. Okay. So, tama yan. Tama yan. Very good. So, talagang invalid column name siya. So, kasi hindi naman talaga ano uh, yan so ganyan dapat yan ah uh, medyo mahirap yung paggagawa ko dito no pero may shortcut ito ano yung ganyan pwede kasi yan kung hindi alt control tapos si down mo kaso hindi gumagana sa akin dahil hindi naka-enable ang future nito dito so kanya ayaw di ba so I think sublime check ko sublime pwede mong kopyahin to halimbawa yan sublime tingnan natin yung sublime sublime halimbawa ipipaste ko lang siya dito check natin okay so ayan halimbawa tingnan natin ayaw ayan yung ganyan so yung ganyang function no so halimbawa Ah, uh, yan. Pwede nyo kasi gawin yan. Halimbawa, ito, buburahin ko to. Ayan. Ah, uh, So, alt control lang yan, no? Tapos, araw-araw na. So, ito. So, papalitan ko siya. Ayan. Di ba, mabis, mabilisan. So, tas saka may copy. Okay. Sa SQL, pwede rin yan. May enable lang dyan na future So, okay. Ito na siya. Di ba? Napakabilis. So ayan. Sublime ang ginamit ko since ano. So okay na to. Ayan, wala nang error. So okay. So next, ang gagawin natin, condition is update naman. So halimbawa, uh, update tayo action. So since ano, lagyan natin 'to dito ng print insert. So print para pala tandaan natin, parang nag-debug lang tayo student insert underscore natin insert insert so ayan tinuturan ko na kayo no? So, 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 shout out nga pala kay sir puli magtubo no puli george magtubo siya nagturo sa akin kung paano maglagay nito yung print insert no so manual debugging ayan pasalamat tayo sa kanya And then so punta lang tayo dito. Action again. Mag-action tayo para sa uh, ibang conditions. 'Di ba? Update. Uh, so, for example uh, For example lang ah uh, ito. Gawin natin update naman So, update. Yan. Simple ang Gagawin na dito, update. Uh, tapos yung table. Ito. So, tuturuan ko na naman kayo ng technique dito. Mga mabagal mag-type dyan. So, ganito ang technique ko dyan, ha? Set, di ba? May set na ako. Ito, kukopyahin ko to. Okay. Ngayon, nakakuha ko yung technique. Ngayon, lagay ko siya dito. Okay. Halimbawa, ayan. Tapos ito, kaso dito kasi hindi si pwede. Pwede sana yung ginagawa ko, yung nilalagay ko dito. Ayan, tapos ganyan. Ah, so ayaw. So, sige. Manumanuhin natin na lang. Ah. Okay. Pwede naman natin ito kopyahin. So, tanggalin natin yung mga bracket set uh, so equals natin to siyempre pag sinabi natin ano so, di ba itong advance no papakita ko na sa iyo so magmamano-mano tayo kung mare uh, di ba mas mabilis uh, o kung may function pa yan yung alt control sa arrow down o uh, di ba one click lang tapos na agad oh uh. So, yan ang advantage kapag ka uh, ang naming convention ay pareha sila, no? para sila ng variable at saka yung ano, paano mo dineclare siya sa table o column. So, ayan. See? Medyo matarbaho, pero gusto ko lang ipakita sa inyo. Mas maganda kasi kung ganito eh. Manual kasi ay shortcut-shortcut. No? hindi nyo kasi ma ma-feel o ma-absorb ma-absorb agad kung idaan natin sa shortcut mas maganda yung mapaisip bakit mapaisip kayo bakit ginagawa niya ganito pwede naman ganito di ba mas maganda yon at least habang ginagawa ko siya may participant may participation na agad kayo di ba nakaisip na kayo ng shortcut na pwedeng gawin dapat ganito ang ginawa May sir o di ba pero, pinakita ko naman sa inyo, di ba, kung paano gawin. So, ayan. So, ayan. So, lalagyan na natin siya ng where closes. Where, ah, di ba? So, ayan. So, ano bang i-reverse natin? Yung ID. So, ID. Di ba? Equals at ID. So, gagawa tayo ng variable sa taas ng ID. Ano bang ID? Di ba, di ba, ano? Ah... Uh, ang ID niya ay int. So int ilagay natin. O, oh, equals null. So ayan. So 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 execute. Okay. So ayan siya. No. So for example, lagyan pa natin ng delete. Okay, delete. Gusto yung may function na delete. So, delete next time naman itong mga ginagawa natin, eh, gagawin naman natin sa program. Okay. So, ayan. So, delete. So, eh, begin. Lagyan natin ito pala na begin. Na, I forgot ko. Begin, tsaka end. Para ma-identify niya kung tapos na ba siya dyan. O, tsaka hindi. Kaya, lagyan natin ng begin at tsaka end begin, and end. Siyempre, lalagyan pa natin dito ng print. Print para malaman natin kung lumusot dito o hindi. So, and update. So, student. So, ayan. So, delete naman ito. So, begin. So, ano ba? Delete. Delete from ah... Uh, tbl student where id equals under uh, So okay, tapos lagyan natin ng ano, print ano, print delete. print delete. So okay. So tapos na tayo. So ngayon, subukan natin muna 'yung delete, no? or subukan mo natin yung silik so marami na tayong gagawa okay tingnan natin oops gumana siya no okay oh ayan oh tama select natin yung table oh walang logical walang logical error ngayon gawin natin tong delete ano ba delete ano ba delete oh. delete na oh. so subukan natin So, ito hindi ito mag error oh. Wala siyang, dumaan siya sa delete Pero wala siyang na-delete gawa ng walang, Wala ka naman pinasang identity no? So, for example oh, Meron akong Add tayo ng isang parameter ah, And ID equals 1 1, oh, so, execute natin to Bang oh, Wala namang 1, di ba? So, ito yung dapat oh, Ayan So, ilagay natin. So, execute. Hmm, mayroong 1. Mayroon 1 daw siya nung na-delete. Okay. So, pag tinanggal natin yung print na delete, <laughs> hindi na mag-ano yan. Okay. Tingnan Tatanggalin natin yung print. Okay. Comment lang natin ganito. Mag-comment. Ayan. So, so delete natin. O, oh, wala na yung comment. Okay. So, ang purpose ng comment, no, yung print is para ma-identify natin kung tama ang condition natin, kung tama ang query natin uh, while habang, uh, while ginagawa natin yung yung code, no, pwede na natin i-testing dito sa mismong backend, no. Baka kasi yung iba, so yung ginagawa ko yung strategy to, no, habang nagde-develop. Kasi yung iba kasi, nakagawa na sila ng ano, katulad ko dati, katulad nung nagsisimula pa ako, gawa mo na ako ng ito. So, hindi well, ko alam kung paano magte-test. No? So, ang, ang mindset ko lagi dati, ah, uh, teka, gagawa mo na ako ng pang front-end para mapwede ko ito ma-test. So, ngayon, nung um, siguro tumagal-tagal na ako, no? siyempre kailangan mabilisan. Pulido mo na dapat ang back-end or front-end ang pulido o bago sa back-end. Siyempre, pag pulido ang front-end, ah, uh, next naman back end naman tatrabahuin ko. Siyempre, pulido ng front end eh. Dapat pulido na rin ang back end. So ganito 'yon proseso no or strategy para pulido pag kinabit mo sure ball. So ayan. So okay. Halimbawa, ah uh, kita ko lang sa inyo no kung anong magiging error kapag tinanggal ko tong null. No. So tanggalin ko tong null. So, halimbawa, ah, uh, yung hindi natin ginagamit, itong gender. Tanggalin natin yan. So, ganito ang mag... Oops, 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 oops. Oops, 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 oops. Ay, tanggal ako. sa so, gender. Ayan. So, halimbawa, ayan. In-execute natin ito. Oh, yan ang error niya, no? So, sinasabi niya, hindi daw na-supply yan. So, mas maganda, lagyan natin ng para ng null. Yo, yung yun ang purpose ng null. No, para hindi siya mag-error. So ay ipapaliwanag ko lang ulit no kung anong purpose uh, kung bakit hindi siya nag-error. So ganito. Ang null is equals to empty, di ba? Pero sa totoo, sinuplayan niya ng ano 'yan ng value na ang, ang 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 ang, ang, katumbas ay null. So ang empty at saka null magkaiba yan ha. Pero in general, null at saka uh, empty is parehas lang kung tawagin. No. Pero ang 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 empty kasi totally wala siyang laman. Ang null, meron siya ito. Tingnan niyo ha. Ah, uh, ayan oh. No? O, tingnan nyo. For example, uh, mag, magsusubukan ko. Oh, kasi alam ko may dito gagana dapat eh. Halimbawa, date modified uh, o baka conforme lang sa data type. Uh, equals nothing. O halimbawa ganyan. So na yan walang laman yan. So ayan oh. Walang lumabas, di ba? Pero kapag sinabi kong tingnan niyo ha. If ba diba, ang ang tawag sa null is empty. Ang tawag sa nating is empty. Siyempre, di ba, nating wala eh. Ang null, ang ibig sabihin din noon is walang laman. Pero ito, is null. Wala lalabas siya diba So take note kung kung ano ah uh, limba kayo ng condition no. Uh, oh, marami akong na-experience nito. Uh, ang condition kasi nila server process kapag walang walang inassign na value no. Walang inassign na value halimbawa ah uh, one at saka empty no. Empty or walang inassign. Ang ang 'yun ang condition nila. So, up ter halimbawa nagka, siyempre sa una ito ito walang ganito talagang empty lang yan no so papakita ko sa inyo ha paano ba halimbawa ito edit natin to ito ito halimbawa yung ano middle name ayan so ayan ganyan yun lalabas no so, so supplyan natin halimbawa ng nal Well, so... Oh, ayan, di ba magkaiba? So, ayan. Ang iba kasi, ganitong condition yan. Halimbawa, equals, o, oh, ganyan. Ah, pag nag-condition kayo ng ganyan, eh, di wala na. Ang, ang ano niyan, sa una, unang gawa niyo okay. Pag nag-restore kasi kayo niyan ng data, so, pag nagma migrate ng data, no, halimbawa, from old to, uh, halimbawa, from 2000, from 2000 server o SQL server 2000 tas pag ma-migrate kayo no pag upgrade yung database na 2000 i-restore -re nyo sa 2008 na SQL ngayon ang lalabas ng mga ganitong data no based sa transactional nyo ha na experience ko to talagang wala talagang kay sino hindi aakalain na ganoon ang mangyayari e, paano kung malaking source code? Okay, so yan ganyan, pag nag-migrate kayo niyan o mag-restore, magiging ganyan ang value niyan. So, hindi na siya tugma. Ang condition mo is ganito eh. Equals nothing. Okay? oh, yan. So, okay. So, laging tatandaan lang ah. So, naisingit ko lang yung mga ganyang senaryo para test na. Alam ko kasi sa testing, ang daming, daming, daming pwedeng mangyari. Kaya, lahat ng mga possible na ma-encounter nyo kasi nung nag-aaral pa ako ang dami kong napagdaanan no yung pala yun lang pala kulang no mali lang ako ng data type mali lang ako ng pag paggamit dun sa column na yun no kasi hindi ko alam eh Halim, kasi alam ko pag kanal, walang laman siyempre yung naturo sa akin teacher ko o kapag ka empty walang laman din o So, di ba? so, magkaiba yun, ha? Magkaiba. Laging tandaan yan. Okay. So, nakakalito, eh, di ba? <laughs> Sige. So, since naipakita like, ko naman sa inyo, so, halimbawa, sa insert tayo. Okay, insert. Okay. Ito, gagawin ko. Kakapi ko lang to Subukan na naman natin yung insert. So, insert natin to Insert. Okay, so tanggalin natin to. Ang technique dito is ganito lang, no? Ah, uh, yan. So meron na ako nito. Okay, so, supply ang ko lang halimbawa equals uh, by equals e equals madaliin lang natin. Ah, uh, ayan. Equals Ah, uh, ayan, dahil lang natin ito. equals 1 equals ay mali. equals by so equals gate date. Okay, so yan equals papasok dapat 'to. So ito. Exit. Okay, so may mali daw ako eto daw no so check natin to pag ano natin to okay tingnan natin kung gagana to So, check. Okay. So, ano bang magandang paraan dito? So, sige, sige. Ganito na nga lang. One. Ay, hindi. Hindi na pala natin kailangan to May automatic na to O, oh, nagawa, nagawa na yan, no? may nilagay tayong default value dyan, no? Ah, okay. Sige. Ganito. Bakit nga pala? Hindi ko sinasama ang created date, no? Ito naman ang ano dyan pwede kayong dayain ng inducer kasi kung galing sa system o sa program yung value ng date no simple sa computer siya magbe-base e, paano kung binakdor ko yun o o nagrestore yung system no nagfluctuate tapos pumalik sa original state so mali na yung data so ito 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 ang pinaka tandaan nyo once na magkaroon ng problema yung computer no regarding sa date automatic magkakaroon din ng problema ang ating transactional lalo sa report sa mga halimbawa punta tayo sa uh, pag-upload ng SO ngayon siyempre pag-upload ng SO may up, ang next ang next noon halimbawa ay may approval mali na yung date na binato kasi nagbe-base siya sa system unit no? mas maganda mag-base siya sa, sa sa server no sa server so dito ginawa yon no so okay So, yung created date, okay. So, default value or binding, nilagyan ko siya ng ito. Nang default value, no? So, server, no? Server ang nag decide kung anong date. So, okay. So, yan. Tingnan nyo, pag-insert tayo. Oop, oh, ang sabi daw, created is not a parameter for student. Info, okay. Insert student check natin. Ah, baliktad. For sure baliktad. Oh, tama ah. Baik bakit Action. Oh. Teka, tingnan natin. Up. Oh. Created by. Okay. Eh, ito may nabura tayong isa. Okay. Okay. So, ayan. Di ba pumasok? Ngayon, uh, ano tayo ng isang query, pan-check natin. So, student, uh, insert, pumasok siya. So, tama. Ngayon, student, report, halimbawa, check natin. Report. Tingnan natin kung gagana to. Check natin to. So ayan. No. Pumasok siya. Ano ba baguhin ko lang ng ano? Uh, last name. Babaguhin ko lang mababay ito. Okay. So then I'll execute ko. So Ah, di ba? So ganyan. Advance. So tatawag-tawagin niyo lang siya, di ba? So okay, okay. So ganyan mag-create ng stored procedure. Uh, siguro hanggang dito na lang muna tayo, no? Kasi pag masyado mahaba kasi baka mamaya hindi na ma-absorb. So next na lang natin, no? So maraming salamat.